Ayan, welcome back again mga lakay. Ito kasama ko yung kapatid ko, mamimingwit kami ng isda. Ito yung bagong bili kong fishing rod. Tsaka may reel na rin. So binili ko to sa Japan. Pumunta pa ako sa Japan para lang bumili ng ganito mga lakay. Tapos yung sa kapatid ko, ito yung gamit niya, yung conventional na pamiming na na gamit. Bamboo fishing rod. Ito. Magkaya ka naman, Jules. Hello. Shoutout mo si Yuan para maingit siya. Ayoko. Bakit ayaw mo? Okay, shoutout to you. Oh, shoutout mo si Tita. Kaya nanonood, si Tita Lian. Shout out kay Tita Lian. Oh, yan. Akala ko wash out yung sasabihin niya. Wash out pala. So, ayan. Kita-kits na lang tayo dun sa area mga lakay. Yan mga lakayan, dito na kami sa area. Sa kami mamimingwit. Nakapakat na siya ng iliw niya. Ako, videoin mo ako dong. Okay, maglagay mo lang ako ng kapan. Yung kapan namin. Uy, ano ito? Alumbayad lang. Yan. Tapos nagiprak mga tao. Ito yung unang kuha natin mga lakay. Hindi ko na video kasi kinain agad. Jules, kuha ka ng ano? Ito yung una namin nakuha. Ang laki. Ang laki nakatuog tayo. Korta ka pa kung nanay mo uding yan. Tingin mo na eh. So yan mga lakay. Fire in the hole. Cast naman tayo mga lakay. Malapit na na sabit. Yan, makakuha na naman ng hito. Bilak mo. Fish on. Ayan. Ay, hito na naman tayo. Another one. Another one. Ha?
Ayan na yung nakukuha natin mga lakay. Dalawa na. Alright. Ikatlo na mga lakay. Ayan o. Oh. Ayun mga lakay, nakauwi na kami dito sa bahay. Kasi nalubat na yung camera kanina kaya hindi ko na na-record doon. Pero yung nakuha namin 3. Ay bali 4. 5 pala. Isang ay ang tawag doon, puyo. Or aro. Ilocano pa eh. Tapos supat nga paltat. So dito na, nalinisan ko na yung nakuha namin mga lakay. Dito na oh. So ang gagawin namin dito mga lakay, itutuno lang namin. Ayan, naka-prepare na yung kapatid ko ng ng pagtunuan oh. Ayan oh. Yan namin ituno. Hindi pa kami nakakain mga lakay. Anong oras na? Parang 1:00 na ata. So ayan, sige, samahan nyo na lang kami mamaya pag kainan na mga lakay. Ayan mga lakay, natuno na ang aming nahuli sa pamimingwit. Yun, ready na kami magbukbang ng kapatid ko mga lakay. Tara, let's eat. Ayan na mga, naka-prepared na yung natin mga lakay, yung kakainin natin. Ayan o, ready to rumble na tayo mga lakay. Oh yeah, tagal ni Jules mga lakay. Okay, magmukbang na kami. Yan. Kainan na mga lakay. May net. Sarap ito oh. Sino ito mo lang? Yan. Yan ang pagsasawan namin. Vlog niya din yung Yan na to no. The best. Hindi ng pusa. Libreng ulam na naman mga lakay. Libre naman yung ulam natin ngayon, pananghalian. Kasi nakahuli tayo ng ng paltat. Paltat din lakay. Meow ng miming. Naamoy niya yung yung ulam natin, bigyan natin yung pagkain ng mga miming. Saan? Bayan natin ito mga kay. Para mag-ipos na siya. Yan, bigyan mo si catch and cook mga lakay. Catch and cook na yung natin, yung ginawa natin ngayong araw, yung video natin. So sulit na sulit. Masarap talaga pag pinaghirapan mong huliin, di ba mga kay? Mahal yung Diyos. Shout out nga para sa lahat ng mga nanonood mga lakay.
Ang mga taga Luzon dyan, ang mga Ilocano. Shout out. Kami, kita Mindanao kami. Ano mga lakay? Salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe, mag-like sa aming video. Kita-kita naman tayo sa susunod na video mga lakay. So until next time. Bye-bye!